sigla ng gabi, ang lahat ay masaya. Okay, so good evening everyone. I'd like to welcome you to our unboxing channel. Joke lang. Kinsa to dapat nato ikuan. I-greet. Parihang matambok na Russia ka to galing sa kuan kay bilyar nga balay. Okay na? Ah. Okay, so good evening everyone. Nandito na naman tayo ngayon sa bahay. So kasama ko ngayon si, anong name mo? Si Sunshine. So, Shy the Sunshine. Puppy. Papi. Okay, so yung gagawin natin ngayon, i-unbox namin yung yung gift ko kay Lynette nung Valentine's. So Birthday. Slash birthday. So hindi na kami nag-celebrate nung Valentine's kasi iba yung namin. Kasi tawagan na? Wala na nag-celebrate ka, nag-buffet mong day ka. Okay. So ito yung gift ko sa kanya. Pero bago yun, shout out muna tayo kay Terence Zabala, kay Risha Wiratma, kay Sean Bernados, kay Donang, kay Far Harris YouTube channel, kay Incav1, kay Chingay Maximo. So thank you so much for subscribing our channel. So ngayon, i-unbox na namin ito ni Sunshine at saka ni Ate Iya. Okay? So, galing to ng Amazon. Naka-prime gitu eh. Shine, ayos na Shine. Taas na free delivery. Ikaw na. Ay, masamad ka. Ako na. Ay, nasa masama. Hindi niyan sa bottom-bottom. So, What is that? What is ayan. that? What is it? What's that deal? It's too heavy. Sabi? I don't know. The mixer. Mom, where's the mixer? Yan, so wala nang laman. We Ano na? can make a cookie. Ano yan sa Shine? We can make cookies. Mag-make a cookies na si Mami. Kasi So- nasira yung mixer nung December. Shine. Wait lang ba? What is Wait sa gani. break my shine? So, nasira kasi yung mixer last December. Kaya bumili kami ng bago. Sa mga mall, 80. Magkano siya, ma'am? Almost 80, 79.9. 79 or 80 plus tax. So, mga 80 plus siya. Pero sa Amazon, 47 or mga 50 plus tax na and freight. Insurance pa na 7. Ha? $7. Plus insurance pa. For 2 years yan siya. So, kaya namin, inabil yung sa online kasi mas mura siya. Tapos yun. So, KitchenAid siya na hand mixer. What? The cookie. Make a cake na si Mami? No, it's a cookie. Is a cake? It's Yan. a cookie. Daddy, it's a cookie. It's a? Cookie. Ano? Cookie? Yes. We just make a cookie. Ay, cookie. Akala ko ano yung sinasabi mo siya. Cookie pala. Give me it. I need this. Manual. Ano ito siya eh? Daddy, Manuals pa din. I need to charge it. Ayan. So, ito yung physical na na KitchenAid. So, mga tag 3,000 na siya sa Philippines, di ba? 3,000 na. Kung i-convert mo siya ba? Dili raw eh.
Mga 2 lang. Honey, you make instructions, okay? Make a distraction. Where there's instructions? Instructions, hindi distractions. Okay. Hello. I can't sing. Maguba na ni bago makuan. Ulat sa good sign. What is this? I don't know what is that. It looks like a seat. With just buttons. Dagko kailang tag ba? Wait, Pati po sa mo ang trabahoan, dako kayo. Daddy, I look like a princess. Yeah, like a she walked like a princess. Iya, akin na. Dali close ang curtain sa inyong likod. Why? Using this as a boat. Daddy, pear. Pear just makes me. So, ang bilis ng aming unboxing para walang challenge. Sira Last anyway. Monday yan in order, dumating Wednesday. Monday ba? Ay, Saturday night di ay. Daddy, what distractions say? So, yun. Okay na siya. Instruction siya. Oh, kalibangon kayo mo. Charge it. So, babay na kayo. Bye-bye. Ano? Into my cookies. Mama. Yes. Into my cookies. Ayos, siya dito sa mo siya hindi. Ano sa pamadaya mo ang ikuan, ani? Kana, ang kana. 5 speed. Let me see. Why? Nag-record naman din eh. Okay, so ito yun siya. 5 speed. Yan, ito yung on, off. Basic ano. Basic lang siya na tawag nito, mixer. So, hey, then what's that? It's just a mixer. What? Wow. It goes like this. Yan yun? Yes. Ah, ganyan, mag-ikot-ikot siya? Yes. Okay, so kailangan yung mixer dito kasi pag bibili ka ng mga kasi kung bibili ka ng mga pastry sa labas, mura siya pero sayang din yung mura na mahal. Sayang din yung ma-save mo You kaya know this? It looks like a bird. looks like a bird. Yes. Yan? A bird. What are the wings? Okay. Very good. Galing talaga ni Sunshine. Okay, so ano siya? Kasi si Lynette mahilig siya magawa ng mga cookies at saka mahilig din siya magawa ng cake. So, What does this say? yan yung instruction manual. Okay? What does it say? Over. So, yun. Ano pa ba? Mas mura dun sa sa 44 sa Amazon compare sa store mismo. Kaya mas okay na tingin ka ng mga deal sa Amazon bago sa yung sa tindahan. Kasi baka may mga sales sila. So yung iba naman may mga flyers. Kaya doon namin siya nakita na sa flyers. Look like Sa flyer ng a bird. Saan yun na flyer mo? Walmart? supposed to be may online deal sa Best Buy pero wala. Ayan, so sa Best Buy namin nakita yung sa flyer ng Best Buy namin nakita yung sale na Tapos naubos na. ganun kamura, Yung nag-decide almost na. 50%. So, nung pinuntahan namin yung store, wala na. A ring. Mm. Look like a ring. Gani.
So, ubos na yung sa tindahan, kaya naghanap na lang kami sa online. Tapos, yun, nakita namin sa Amazon na may supplier pa pala na iba. Na same price din siya. So, okay. Thank you so much. Happy cooking. Baking. Happy baking. Ano? Bye-bye. Pwede ko.